What's up po mga ka-Jongs? Meron tayong mga balita-balita ngayon sa social media na meron daw isang batang bagong silang doon sa Zamboanga, Sibugay na daw pagkatapos yung umanak ay biglang umupo ang bata at nagsalita. Ang sabi pa ng bata, maglaga kayo ng itlog at kumain kayo ng tag-isa-isa ng buong pamilya mo para tanggal ang sumpa ng coronavirus bago pa dumilim. At yan ang sinabi ng batang bagong silang at pagkatapos nun ay siya'y namatay. So ngayon mga ka-Jongs, dapat ba nating paniwalaan ang mga balitang ito? Sa aking opinion mga ka-Jongs ay huwag po tayong basta-basta pong maniwala sa mga haka-haka o mga fake news na nagkalat ngayon sa social media. Ang mabisang panlaban sa COVID-19 mga ka-Jongs ay magdasal po tayo palagi sa ating Panginoon para tayo ay maproteksyonan at para itong COVID-19 ay mapuksa. Yan lang po ang ating sandata para malabanan itong COVID-19. So ayan mga ka-Jongs, stay home at stay safe po tayo para maiwasan